Hello everyone! So today, gagawa tayo ng creamy macaroni fruit salad. Ito po yung mga ingredients na kailangan natin. Ayan, so una, kailangan magpakulo tayo ng tubig at lutuin natin ang elbow macaroni. Halu-haluin lang po natin para hindi siya magdikit-dikit. At once na luto na, ay tanggalin na po natin ang tubig. I-drain lang po natin at ilagay sa isang separate na lagayan para mamaya ay ready na siya na ihalo dun sa iba pang ingredients. Ayan, palamigin po muna natin ang ating elbow macaroni. Pagkatapos ay i-prepare na natin na salain or tanggalin yung sabaw ng nata, kaong at yung fruit cocktail. Ayan, so meron po tayong mga nabibili lang sa grocery na nata at kaong. Tanggalin na lang po natin yung sabaw. Pati po yung sa fruit cocktail. Minsan yung iba, hinihiwalay pa nila yung sabaw ng fruit cocktail kasi pwede siyang gawing juice. Ayan, halu-haluin lang po nating mabuti para mag-mix lahat ng mga ingredients. Kasi mas maganda siyang tingnan kapag iba-iba yung kulay. So ngayon naman po ay mag-slice tayo ng cheese. So mas okay po kung malamig yung cheese para mas madali siyang maghiwa-hiwalay. Ayan. So na-cool na po natin ngayon yung macaroni. Ngayon naman po ay i-mix na natin lahat ng mga ingredients. So ihalo na po natin yung nata, kaong at fruit cocktail doon sa macaroni. Tamang-tama po itong panghanda ngayong Kapaskuhan. Tsaka sa New Year na din. Ayan, so ilagay na rin po natin yung cheese natin. Medyo nagdikit-dikit lang siya kasi hindi po namin siya nailagay sa ref. So mas okay kung medyo matigas yung cheese para madali siyang i-mix. Ngayon naman po, ilagay na natin ng all-purpose cream. Haluin lang po nating mabuti para ma-mix yung all-purpose cream. Once na nahalo na po nating mabuti, ay pwede na nating ilagay ang condensed milk.
Ayan, haluin lang po ulit natin mabuti. And once na okay na, ay ilagay na po natin ang mayonnaise. Pagkatapos ay haluin na po ulit natin. So tamang-tama lang po yung mayonnaise para hindi maging masyadong matamis yung ating macaroni fruit salad. Pagkatapos ay pwede na rin po natin ilagay yung raisins. Optional po ito kasi yung iba hindi mahilig sa raisins. Ayan, haluin lang po natin ulit. At ngayon ay pwede na po nating i-transfer sa ating serving bowl. Di ba po, napakadali lang gawin ng ating creamy macaroni fruit salad. Ito na po ang ating masarap na creamy macaroni fruit salad. Tamang-tama po itong panghanda ngayong darating na holidays.